Mandala. Ilagay mo kasi sa ilalim. Para madali. Mandala. Mandala. Wala pang wala. Wala. Dudulong kasi ako. Ito? Ito, ting. Ganyan! Ganyan. Ayan. Ito, ting. Tignan mo, may lazy eye ako. Ting, tignan mo kung may lazy eye ako. Hindi na gawin mo talaga. Hindi talaga. Hindi talaga. Dami mong binigay. Oh, buwag ka. Na. Ako nga mag-ano. Ikaw magtanggal. No. Why? Marunong ako. Kasi nakatingin ako. At para matuto ako. Lipat tayo. Ano hinalo ko dyan sa ano? Magkakaganda naman ako ng pagkakata. Dito mo ilagay, ti, oh. Dito mo May ilagay. nagwawala? Lulutuin mo naman. Ayaw mo ba ilagay dito? May nanonood. Sino? Hindi ko nga alam eh. Paano maalam, Ting? Kung may nanonood. Kita mo, di ba? May isa. Hindi nga alam. Pwede maglagay ng filter. Ito na. Tutulong ka dito. Tutulong ka. Hindi. Open na naman yung rep. Kanina pa. Ay. Wala maglinis ng rep, Ate Nora. Ay, ako magkabit. Ako magkabit. Babasa. Dili kayo, eh. Tulungan ka na nga. Tulungan mo si Iting, Day. Ako na dyan. Ano? Ako na dyan. May bug. Alam, dumi. Tagal na to, hindi kasi nahugasan. Yung ref. Tulungan mo si Iting sa proper. Ako na dito. Salamat ka, tulungan ka nga. Kung kailangan mo ng tulong, di kayo tutulong. Give me that. Mabasag yun, Day. Hindi yan, ayun. Bakit? Ako na nga doon. Yun lang. Nagagalit ka kahit kung ano. Hindi ka naman kasi pinapatulong. Oo nga. Kahit, Pinapatulong ka. kasi natin kahit di ba patulong, Ikaw, dito kita pinapatulong, din ka tumulong. gusto ko. Scrub. Hello. Sino yan ba? Shut out. Yeah, we can speak. Char. Sino yan ba? I don't know. Alam. Ha? Nag-comment? Nag-comment? Hindi. Salita. English. I don't speak English. Nakatranslate tayo tayo. Ano ba yan? Tulungan mo si Iting doon. Brother. Ayan na, di ba? Nakaganyan. Pag kukuha kayo, ibalik sa dati. Ganyan. Para maayos.
Sige na, ma'am. Kumari, video. Boboring na itin. Kailangan ko yun, hindi. Nahira muna ako. Unahin ko Isa lang. pa dyan. Sa kusina. Pero mo na hindi, akin na muna. Pati ito, linisan mo. Oh, mahuli na yan, mamaya na yan. Sino nun ito? Wala. Tatlo. Ito yung kaya namutin. Sabi niya, in-speak English. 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 Bawal bata dyan, halos ka dyan. What? Siyam na yung ano. Siyam na yung ano. Ha? Siyam. Uy! Tignan mo. 7 Eh, talaga seven. siya. Kanina siyam yan eh. Ilan yung siya? 9. Ilan yung 7? 7. 7. Shit. Parehas lang. Nasaan yung laman? Eh. Ilagay mo muna dito, hindi. Mabasag yan. Basagin ba ito? Gawa ito ng plastic. Mabasag pa. I'm gonna put it now. Tanggalin mo yung mga isda dun sa freezer. Dali. Nalagay ko na. Tanggalin mo dito. Ilagay mo dito. Sabi ko, nalagay ko na. Hindi Walang mo ilalagay. Saan ko ilalagay? Dito. Saan? Malamig. Pero ang baho. Patay ka. Patay ka din. Patay ka. Ay, Hindi yun. malamig. Malamig. Patayin natin. Para matunaw. Naka-off na yun kanina. Kanina pa ba't may lumalabas pang usok? Ang lamig kaya. Ano pa eh. Siyempre, yellow yan. Ay, tignan mo, ting. Ay, natutunaw na nga siya. Tulungan mo ako nakadikit yung mga isda sa ano. Mahulog yung ulo ko ah. Mahulugan na. Mahulog ulo mo. Diyan. Mahulugan yung ulo ko. Ulo mo. Bilabuhat mo na ulo. Uy. May ilagay doon yung mga isda. Tsaka kuhaan mo din yung... Ano to? Ice cream! Isda yun. Ice cream na lasang isda. Ano ba to? Galing ba to sa frozen? Wow, ang tikas! Lagyan mo na. Dali. Lang. Hawak ko pa. Hawak mo. Oo, ang lamig sa baba. Tapos sobrang lamig sa taas. Sino? Ala, may manok pa pala dito. Hala, nagulat siya. Ay, ala. Hala! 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 Hala ka! Hala ka! Hindi, kunin mo to dahil. Manok yan, Day? Isda. Manok. Isa, yung maliit. Ito? Pero, Manok. ito na ulan si mamaya. Speak English lang ako eh. Sabaw ulit. Speak English. You don't speak English. Siyam na yung nanonood. Siyam na yung nanonood. 7 talaga. 9. Ate na. Ah. Sabi ni Ate, Bilisan mo. 7 yung nanonood. Eh, siyam. Ay, nadudulas. Okay, bilis, please. Siyam. Siyam. Naging 5. Ala. Hindi ko. Hindi nga nila maintindihan. Speak English, please. Lala, huwag mo itulak
Ipatong mo lang kasi malalaglag yung ano. Nadudulas nga. I need a scrub. I mean, asan yung ano? Yung pinampunot mo kanina. Pare. Ito na nga lang. Okay. Hello! Hello. Nag-ano kami, naglilinis. Sino yun ta? Si Iting gumagawa ng cheese stick, tapos Sino yun ta? ako nag-TLV. Naglilinis ako ng Ng refrigerator. Sino yun ta? TLV. Sino yun? Yung pumunta dito. Sino nga yun? Buwari pa to si Inday ay. Ha? TLV? Ay, Ate Elvin? Kaya ko sabi mo Ate Ellie. TLV. Kaya kaya TLV. Kaya TLV, sabi mo. I like, but I'm wondering, where are you from? Bakit nag-English tong ko ano? Naka-translate ba? Auto-translate pala. Paano ba siya? Saan yung ano? Muna sila ano? We're from Philippines. Grabe to si Inday kahit Ito nakalaw kasi nakita. Wait. Ay, di ko binis na. Inday. Patay mo tayo light ta. Baka Grabe na ang among freezer ba? wag Ito na, na wag mga na. isda. Wala kasing takip. Parang taga ano na, sibon na. Pag ng isda. Yung walang takip, natatabunan ng ano. I-check natin yung may takip. Ano to? Hindi man Ba't ako. may gato sa freezer? Ito. Tinanggal ko to kanina. Yung walang takip na gaano. Yung may takip, dapat pala takpan. Mga isda. Ito lang yung mga, ito lang lagi ulam namin, isda, manok. Tapos yung ano namin, kasi ano na kasi. Lamig. Kita ko pa sa... Kaninang hapon ko, kaninang tanghali ko pa ito tinanggal pero hindi pa rin siya nagkaano. Sitting, ito. Gumagawa ng cheese stick. Lamig talaga. Namigas na. Lamig. Lamig ting. Hawakan mo ting. Nanginginig niya ako ting. Nanginig siya. Kasi... Do you wanna build a snowman? Dali. Dali. Uy, Sabi ni Iting. ano kayo? Kaya lang siya. Away talaga tayo. Away! Ay, sorry. Huwag naman iinday. Patay mo tayo live ta. Baka yung live lang pala kailangan kay Inday. Out din. 50 na kanya. Huwag kasi agad off. Off lang, huwag yung ano, off. Off. Off or on? Off mo daw. Ha? Hagok. Ukraine. Yeah, we're Filipino. Isa na. No! Bilis na to, no! No! Tunog ka agad ah. Parang po pwede ko. Do you wanna build the snowman? Look yan! Pwede yan. Ito, bawal dito. Bawal pag isuot. Pero, Padaan ako kasi tinatanggal ko. Ay, hindi ko sila dahan. look. Ano?
dapat pang ano. Meron dapat ano? Isip! Iniwan ko lang ba yung CP ko nagla-live? Ah, Ah! Natalsikan ako sa grabe mukha. yung yellow eh. Ibabaw ng isda. Yan, daming snooping! Sundo, sana all magsundo. Te, gusto mo makawak snow? Hindi. Gusto mo makawak? Hindi. Snow na may dugo. Nag-yellow na siya. Ano yun, Day? Snow? Yes, snow. Snow, gagawa ko snowball. Oh! Lamig. Ala, lamig! May ice ba din Masakit sa kamay. Ay, sorry. Kamay mo. Hindi ko tayo mag-sorry, guys. Oo, nagde-defrost kasi nga, ang kapal na ng yellow. Daming snow. Dami ng snow. Nahulog. Huwag mo nang tanggalin muna. Tatanggal yan eh. Mamaya na kasi ano Nahulog pa siya. ako. Asan yung ano, bilog kanina hawak ko? Ayan o. Asan? Asan? Asan, Tinor? Iba naman yung kanyang ano. Ayaw. Sige, Bisaya, Hiloy. Sige. Sige, gusto mo yun? Ito na lang. Ay, ito na lang. Lang, galing! Ako. Baliktad ka. Hindi nga eh. Baliktad! Baliktad! Ito ang straight. Ako na. Maganda nga yung ganun eh. Hindi. Yung straight nga. Hindi. Uy, may ano. Wala, parang nanilas na itong ano ko. Madulas ka Inday, yung sahig. Madulas. Kaya pag, ano yung makipag, ano? Makipag, si ano, you are right now, we're defending good. Oh, be careful. Be careful, Inday. Ah. Nakain. Ba't bigla ka nagsabi hindi? Malaki. Hintay na lang yung ice at ikarga niya, hindi na matatanggal. Alis ka na. Alis ka na. Kinuha pa. Huwag mo na gamitin to. Ay, lamig. Ang daming snowting, oh. Hey, snow, oh. Oo. Hindi ko nga ibabato sa'yo. Babato ko na rin. Lamig. Hingin. I think maybe I can this camera. So how's your situation now? Good. Why? Ha? Ang lamig! Ang lamig! Sabi na nga ano sitwasyon na. Tanong ko. Ang ingay! Kasi may itim talaga mata natin. Alis ka, Tenor. Get out.
Saan ba galing yan? Nakita ko yan dito. Wala, sa ano yun eh. Look! Nausog! Ayaw niya matanda. Kadurog siya, Loy. Ala! Atay! Ala! Ay! Madulas sa inyo, madulas yung sabi. Ay! Nakulog. Lagay mo dito yung mga ice. Lamig. Kasi ka kumuha kayo balik. Ay, oo, Ay, dito, balde. hindi na ito lagay mo. Dito. Satisfy. Satisfy daw. Ako. Asan na yun? Tapos ulit, akin yan! Ako na muna saglit. May butas, oh. Hindi pindi. Ano yun, Ting? Narinig ko yun ah. Do you want to build a snowman? Akin na yan! Taka lang yun kayo. Ibos na. Uy, ito! Oh, so sad. What's I up? hope all of you is fine. Tenor! Buo! Ay, ang lamig! Tenor! Lagay ko nga sa likod ni isin. Subukan mo lang. Sige, subukan ko. Tenor! Na, nakaano kayo ha? Nakaano ako. Kaya sa inyo. Tenor, ano? Sige, napurusin. Lola! Natanggal na siya. Nagtuturo sa akin yung tubig. Dahil dito. Bukasan mo dito. Ay, Huwag mo ilagdag sa sahig kasi mga... hindi ko nga rin nag-vlog. Mabasag. Basag naman talaga yung Sa... Ay, Madulas tayo. kaya lang. Woo! May laman, ang daming ice tenor dito, oh. Dito, tapos may laman pa. Pwede ba tanggalin? Oh, pwede. Natanggal mo na ba lahat eh? Tinanggalin nila mami. Hindi naman. Hindi siya natatanggal. Tawag ganyan pa. Ow. Hindi mo pa din siya tanggalin. Nagano mo? Akin na pala. Ay, padaan. Ako na, dyan yung Debbie. Nagugulo ka lang. Ito ba? Dito ka masisin. Itang highway na. Matakot to sa'yo. Sino yung sige? Tapos mo na lang. Ano mo muna? Ay! Dali ba? Ay, sa... Oh, ang lamig! Inumin! Halos parang nanigas na yung ano. Hala! Nagsintang! Natanggal.
Nor. Siguro parang alam ko saan ito galing. Ito? Diyan? Diyan yan. Okay. Hindi ko tinanggal. Nakita ko yan dito. Hindi diyan. Kapit na. Oh, yung dami nito. Ha? Dami na lang yan. Dagdagan na pa. Di Sabi ko mo siya, gusto- ilagay mo doon sa ano eh. Di kasi natulong si Inday. Papakainin niya. Yung sa ano eh. Sabi ko sa'yo, dito mo ilagay, binigyan kita ng ano kanina. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ang lamig. Ang lamig sa taas. Kasi tulungan mo doon sa itim, ako kasi ng kamay ako na ba? No. Sige na. No. Ayaw dyan pagkaanday ha. Sige, press mo right. Nakarelo. Binilot to. Okay, bye. Inday, ikaw ba na magbalot to? Natatanggal ba to? Sige. Hindi natanggalin mo. Ito, mabot ito. Balot nga sabi mo. Tignan mo din. Tignan ko. Yummy. Hindi ka lang sarap. Ha, ilagay ko na Teng. Hindi ko makuha. Teng! Teng! Oh, Ganito kadami. basta lahat patakpan. Pero manipis lang. Lahat? Tingin mo. Ha? Tingin mo yung wrapper. Sabi mo lahat ha? Ha? Sabi mo lahat. Ganito? Ito? Paano ganun? Ganyan? Kadami? Kahit ano, kahit ganun lang. Pakpan mo lang natin. Pakpan mo lang tapos yun. Comment. Tanar, ano oras na magbabato-bato cake? Magpapamati-mati? Ha? Dati ni Tito War. Dito ako. Ate! Tagal pa ulit sa Ate War. Ate War. Kuya War. What's the always dito? Sabi niya ako. Hapon Oras na 6. ba? Alas dos. Alas 2. Alas 3. Ito, Teng. Lahat nga, di ba? Kunain lahat. Ito. Sabi mo.
Paano to pienteng? Lang. Ganto? Ano? Hanggang dito. Ako ba na magluto? Ha? Lamig. Lamig. Marunong ka na? Buo tayo yung skin tea. Gawa? Sige. Kung may panggawa, Wala ko lagyan ng tubig kasi para matunaw yung yellow. Eh, Dilaw man ah ito. Dapat maliit lang yung ano. Hindi na lang yung approach. may nga. Para hindi mabilis mo. Di ba kukunin ko? Kinausap ka sa tita eh. Basta. Uy! Diba? hindi na kailangan ng tubig. Ako dyan. Magluto. Wala na. Wala na to. Tinry ko lang ito. Tikman ko daw te. Patikim din ako. Gawa na ito yung fisting. Lumpia. Lumpia.
ganun. Kailangan maliit eh. Okay na yan. Malaki kasi. Tayo lang kakain. Maalat. Nilagay ko ba lang asin yan? Ilagyan na. Diba? Manipis. Manipis lang na ilagay mo, manipis. Ang ano. Dito na, manipis lang, manipis. Manipis na ilagay. Di mo ito, ako lang. Maalat ka na. Ano? Ang sarap. Ito yung kinain. Manipis lang, tapos maliit. Parang di luto yung doon. Oo. Siyempre, Kaya nga sabi hari ko, na yun eh. manipis lang ate. Gusto naman talaga cheesesteak ka, diluto-luto. Hindi ganyan! Dinamihan mo lagay. Okay, inunti ako. Plat na plat. Ganito siya ka-plat. Ito? Hindi ako gumawa nito. Ang ginawa mo. Ito ginawa ko. Ito ginawa ko. Tapos ito, yung maliit. Yung maliit. Ang dami na ito, oh. Siyempre, di ba ako marunong una? Hindi ko pa doon nakagato na. Nakuto lang. Buti ang crispy. Kung hindi balata. Totoong kiss ko eh. Ha? Ang bata. Totoong kiss ko. Hindi. Hindi totoong cheese. May totoong kiss ko. Itong mga buo-buo. Yan na yung buo. Buo. Yan! Tinar isa na nanonood. Hindi ko kasi tingin, walang viewers. Ano one? Buti hindi doon katulad sa mga cheesecake. Sobrang daming mantika. Ulit. Ouch, lamig. Lamig. This full. Teka. Wala. Ano yan yung wrapper? Dito eh. Yung wrapper yan, oh. May cheese lang. Siyempre, may wrapper sa loob. Siyempre, iniikot, di ba? Rapper. Ay, wrapper ba? Pangalawa ko. Grabe ka mo kumain. May ikaw sa cheese stick, ah. Nipisan mo pati. Kunti lang lagyan mo. Dapat ganito. Para hindi Kunti lang ilagay mo, te. Kunti lang yan, oh. Kunti lang ilagay mo. Makain. Ganun kaunti. Ganyan ka ba yan?
Ito. Ito na lang. Ito para naman itong Masarap. cheers lang po. Parang may royal. Akin lang. Pag sa amin. Kuya Bo. Oo. Huwag mo para uminom ng malamig. Para mawala. Siya na. Oh. Nawala. Mawala daw. Paano mawawala yun? Kung nilapitan pa niya, pwede naman ikutin. Mawawala naman talaga. Parang siya mawala. Mawala. Hindi pala ito yung wrapper. Mamakan. Nipis na buti. Ano ba yung ginawa? Hindi na ito yung wrapper. Parang may umuto. Naamoy ko. Buwang ka mo lang. Ah! Matagal pa ano yung baba? Baba. Kami, yung isa sa ano ba? Ha? Ha? Sarap ka lang na yun. Huwag mong sumigaw kasi tapusan din sa ano. Dahil eh. Kapal pa. Ako naman yun. Ito yung kutsara. Yung brandok. So, Hindi, yung isa. Yung medyo manipis yung marapat. ito? Yan. Diba? Sa butil ito po. Wala bang, alam ko may, yung rat may ano yan eh, kasamang ano. Ang dot-dot. Ang suksot. Wala na. Ba't malaki ito eh? Yung wrapper. Wag mo, tanggalin yung wrapper. Ano ito? Hindi. Wala tayo. Ay, may gunting pala. Meron gunting. Gunting dahil. Gunting daw. Parang yung dyan ang gunting. Gunting din. Isang gunting tayo. Ayan. Lagyan mo. Tulungan kita. Ako na yun. Tapos na, natapos na Hindi. ni Papa. Ayun na, tapos na ni Papa. Wait lang. Kaya tanggal ko nga yung wait lang. Ano na nga yan? Ano pa ito? Kailangan na yung lagay dito. Ba't black? Ano? Naging black yung dugo. Ito pa! Wait. Alis ka muna. Ako na muna dyan. Gamitin mo yung basa. Dali mo yun doon. Ilapin mo yun doon. Ang daming ice! Ang daming ice ah! Ting! Oh.
Excuse me. Wait lang, may ginagawa ako. Ayan mo siya dyan. Wait lang, may ano nga. Sipag ah! Connect kasi. Eh, di ba? Bilin, Ah, di ba? Sabi mo. Get up. At maliligo na ako. Ano? Wait, ay. Anong la? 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 Hindi ka pa naligo, Teng? Oh. Foreign ang sisi. Ay, malapit na mo. Ilang viewer, guys? Ha? Yung viewer. Zero. Zero nga. Bawa mo, day? Na, one na, one. Sayang ba tagwan awayin sa trip? No! Ako lang. Ako na. Ako na! Hindi pa tapos yung day. Wait lang. Sino ba, teka? Bilisan mo dyan. Minyak na po. Hoy. Kasi mo yan.
Parang private lang. Ah! Hawak. Ako nga ako. Ikaw na nga. Te, tapusin mo na yun, te. Hindi ako kita. Maligo sa misa. Ikaw muna, Tapusin mo muna yan. Ako muna pala. Mamaya na ako maligo. Tapusin mo na to. Nutot ka na. Ako dyan. Ako muna mga maliligo. Hindi naman. Sabi ko ako muna nga. Ako muna nga maligo din. Hindi naman. Ako muna nga. Ako eh. Kapatay yung ilaw. Diba? Sabi niya. Sige, hindi. Makuryente ka talaga. Ate na, ako muna mag-sing. Maligo ka. Di ko maligo eh. Umalis ka na dyan. Dito ka. Umalis ka na dyan. Matay ako. Ano ba yan? Kuryente ka talaga dyan. Tingnan mo. Akin na nga yung on-day. Takpan natin tuturan. Saan na yun? Ito, rubber. Tara! Self mo ako, Day. Dali. Huwag kang tita lulunod tayo. Iting! Si Ella. Ano ba ang patay niyo?
2 taong ka lang. Dali! Ako maghawak. Dahil! Dahil lang sa buto ng kulog. Hindi ko alam. Iba na. Na, huwag mo ipakita yung pasok ng si Ash. Di talaga. Sinunod ta. Sinunod. Hindi naman makita. Uy, di talaga tum... Hawak mo, ting. Crab. Dali, ting. Laman. Hawak mo, ting. Ting. Bakit ito kasi nga ano ta? Okay lang ganun. Yung adobong gidugo. Dobong ano? Yan. Dobong inday? Wala na. Meron pa. Kunin mo, ting. Yan yung lutuin natin. Yan, ibabad mo sa tubig. Alami. Adobo o sabaw? Adobo. Ano to, te? Saan to nilagay galing? Sa freezer? Kono. Hindi, saan mo kinuha yung sapa sa freezer? No, saan? Nyug daw. Ha? Ano yan? Sa freezer to, kinuha mo? Yung Ito? sari. Hindi sa freezer, ha? Hindi. Sa taas, sa baba. Sa baba. Taas, sa baba. Sa baba. Sa taas, sa baba. Sa taas. Sa taas daw tayo. Kumatin. Hindi mo pwede makakita. Ano ko sa ba? I wanna kiss. I wanna kiss. I wanna Are you no better? At least guwapa. Tama. Ano ba yung si tita ka na kasi? Inday! Paano yung si tita ka, oh? Ha?
Pero... Patayin na ang tubig dyan! Paano ka, John? Ano ginagawa mo? Nagsishower! Bure? Huwag mo papatay ng ilaw. Ito papatayin. Ba't ko i-off? Kasi pinatay ko kanina. Ba't anman ko? Suri, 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 suri. Sasang natutino, di ba? Yun. Mali na to eh. Maya na to. Tanong mo si Lolo. Bakit hindi umilaw? Kasi How you like that? di ko alam ba't ako nagtatawa. Hindi ko alam ba't ako... Are you like that? Wala na tuloy viewers. Kumanta ko si Inday. Lutuin mo na yan, te. Okay na yan, te. Mayroon pagkasay dito rin. Lutuin mo para malamig. Wala pa naman eh. Para malamig ba? So, sarap na yun. Kukunat yan ta. Okay lang. Pagdating na, tapos magbabat na kayo ng gas. Ngayon na, hindi na nga natin. Baka... Sige na. Later. After I ligo-ligo. Dapat ilagay mo sa lagayan yun. Ay, kaya. Jubilin! Ah! Ah! Kanina to. Sa'yo. Wala, sa cabinet ko. Ite! Alas ka! Alis, ako. Para siya na eh. Wala lang viewers eh. Diyan ka lang. Wala kasi kayo, walang viewers. Bakit kasi andyan ka? Hindi ka mo! Ah! Ayoko. Ang galing mo! Di ba? Kasama ginawa ko sa shower. Sabi ko! Nagwawala yung shower thing. Nagwawala. Sirain ni Dad. Pwede to. O, ganyan kasi. Tagalin ko yan. Ah! Para siya. Tagalin mo. Hindi. Masisira yan, katagalan. Hindi. Nakabili. Masira nga yan. Balik ko na. Ha? Hindi pa. Tagalin mo na yan. Ibabalik ko na nga. Alinday. Tignan mo. Nagwawala. Nagwawala. Tapos, ang bigat. Wow! Uy! Saan kita? Ayun. Hindi ka naman nandun. Baka saan na binawala ko gagamit doon. Dito lang. Bitawan mo, bitawan mo! Alam mo mukha. Sige. Sige, dito. Tama na to, Iting eh. Iligpit mo na to, Ting. Yung? Iligpit mo na yan. Sige na. Ayoko. Dali na, itim. Ganda talaga. Lalo mo ko! Ay, nawala. Hoy!
Iya, tita. Ay! May 1 peso sa tao. Senor. 1 pesos. Ano, Teng? Wala. Ang isa na to. Viewer na ba isa? Entertain mo kasi ta. Ha? Entertain mo. Wala tuloy. Isa na to. Ano mo yung kanya? Sasayin ba? Huwag na. Uy! Sakto na yun sa all. Marunong ka ba mag-adobo? No. Hindi, marunong ka. Marunong ba ako mag-adobo? Evelyn, marunong ka ba mag-adobo? Hindi. Ako. Hindi ako marunong. Iting, kunin mo na to. Wala lang. Tanungin mo din ako sa'yo, marunong ba ako mag-adobo? Humina ang tubig dito! Why? Napakainit. Sino yun? Tanong. Hello. Bilisan mo, Day! Kasi siya, nagpapaulat ko nga ako dito eh. Nagpapaulat ko nga ako dito eh. Sabi na to mo. Sabi na to mo. Ay? Hindi. Ano? Daddy, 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 orange. Akin tong sabon? Oo, akin. Wali ng hoy. You got to make you think naman. Ayan. Ayan. Basta. Gusto ko bigyan mo
Ito naman ko na! Ito naman! Yan ka, ano? Guys, nakalagay ka. Nasaan nakalagay? Nasaan nakalagay? Yung, Yung cellphone. Yung naka-live. nandun. Saan? Wala na? Hindi naka-live? Nakalagay pa din. Saan? Sa labas. O sige na, maligo ka na itik. Maligo din ako. Hindi pa ako tapos. Hindi ka pa tapos? Hindi pa. Bilisan mo. Bilisan mo tayo. Okay, init. Wala, kinuha mo yan. Dapat ka kalulo. Tapos maligo din dyan. Maligo din. Umabot yung basa dito, Inday. Grabe ka naman maligo. Bilisan mo para sa atin. Man. Aray ko. Ay, Bakong. Hindi ko nakita. magkanta ka? Ha? Magkanta kayo?
yan. Tama na yun, kanina ka pa. Bawal ka magbabad ng tubig sa Shampoo ako, matagal. shampoo ako, shampoo. Bilisan mo na. Hindi pa.